Guys, hindi uh, good evening sa inyong lahat mga mga bago kong subscriber na sana hindi kayo magbabago sa akin na sana mag-subscribe lang kayo diyan yung mga tao hindi pa naka-subscribe. Good evening sa inyong lahat, guys. Kararating lang namin galing sa biyahe na naman na galing kami doon sa isang bahay ng amo ko tapos muwin naman kami dito ang bahay niya na dito dito sa malaking bahay niya dito kaya ngayon dito nakahanda na naman yung mga trabaho ko kahit pagod na pagod doon sa isang bahay magbiyahe ka dito tapos ang dami pang problema sa buhay na dumarating ngayon pa nung nagpadala ko ng pera kaya guys, ito yung ano ko, ito yung maisi-share ko sa inyo, lalo na sa atin mga OFW na ang alam nila, mga pamilya natin doon, may natatanggap silang pera, tapos yung mga anak naman natin, gusto naman nila na magkaroon ng gamit, at yeah, gaya ng anak ko, yun ang isi-share ko na kasi kailangan ngayon ng mga bata na may sarili silang tablet or uh, ano yung mga gamit mga cellphone kasi nga sa online uh, class 'di ba? Kaya sabi ng anak ko mag-order siya ng online ng mga cellphone, ng cellphone na isa kasi kulang yung isang cellphone kasi nga siyempre kailangan nila. Ingay e yon nakatagpo siya sa friend niya na sa Facebook ra matamis ang pag ano pag uh, ayun, matamis siyang magsalita talagang, siyempre, ikaw naman na tao, tiwala ka naman, kasi nga siyempre, alam mo naman na mabait siya, ganun, na, yun pala, yung JC superior na yon na napakaganda sa, sa picture, sa personal, ay sa personal, sa picture niya, sa profile niya, maganda, maputi, maganda, parang mayaman, kasi ngayon pala, ang ginagawa niya, na-search yung anak ko na meron doon sa Yes, na nagpapautang talaga na yun ang original na nagpapautang sa ay nag, hindi nagpapautang, nagde-deliver ng mga online na yung yun palang ina-upload niya na yung guest City, uh, na ina-upload niya ng mga cellphone, yung mga na yung mga na ipapadala niya, yung mga from na nakukuha na niya yun pala ang kinukuha niya na ina-upload ina din niya sa cellphone. Yun ang ina niya. Kaya yun ang... Kaya tapos, na na yung anak ko kasi, kunwari, nag nag-request, nag um, nag-friend -request, nag request yung apoko ko. Doon niya nahuli na yun pala, yun ang ginagamit niya na ninanakaw. Kaya yung guest, nag-upload siya sa Facebook na sabi niya na mag-beware kayo, mag-iingat kayo dito sa taong ito, itong angel at saka yung superior yung ano yung si JC superior na yun talaga ang number one na scammer na nang hot hot sa mga tao na kunwari mag-order siya i-deliver na alam niyo guys yung isang araw na pinag panaghulog yung anak ko ilan sila na na ano na biktima niya kaya sana kung mahuli ito sana ito ang dapat mahuli na tao kasi, kasi tagapasay yun yan sa Manila tagapasay yun sana yung ano, kasi hindi ako marunong mag ano ng picture niya. In, binibideo ko lang dun sa isang tablet ko yung picture niya. Doon na yung ng anak ko. Sabi ko sana sa ko kasi yung anak ko, wala siyang lakas na makipag-away. Mas bravo ako na makipag-away sa tao. Kaya sabi na anak ko, ipatiwala mo na lang yun sa Diyos Inang. Mapapalitan yun, hayaan mo na. Yung tao na yun, sana ibusog niya yung niloko niya. Kasi hindi lang naman ako pala ang niloko. Marami kami, sabi ng anak ko. Kaya... Sana guys, ingat-ingat na lang tayo. At ikaw naman kapatid yan na scammer, mabuhay ka ng matatag. Hindi ka mang manloko ng kapwa mo. Kasi kawawa kami na nagpapadala ng pera sa mga anak namin. Tapos maki umingi ka na lang, mas maganda pa. Wala kang pera dyan, wala kang ng bigas. Ano, bibigyan kita, Papa, hingi ka na lang, mas maganda, kahit mag-advance na ako sa amo ko, kung gutom na gutom ka, huwag ka na mag-scam. Humingi ka. Maraming mga OFW na mababait. Share-share pa kami. Magbigay sa'yo. Huwag ka nang mag-scam. Alisin mo yung scam sa utak mo. Kasi nakakahiya yan, di ba? I e, parang pinatay mo ang buong pamilya mo kung mag-scam ka. Humingi ka na lang ng totoo. Sabihin mo na, kabayan, bigyan mo nga ako ng ganito. Ako ang maghingi. E, basta isend mo sa akin yung picture mo. Ako ang maghingi sa mga amo-amo. Maawa kayo sa kababayan ko na ito kasi nahihirapan. Wala na siyang ibili ng pagkain. Maawain yung amo ko. Maawain. Kahit pa mag-advance na ako. Huwag ka lang mag-scam. Kasi, yung yung mga excited yung apo ko na makatanggap ng cellphone, eh. Wala, eh. Kaya ikaw, kung yan ang kinabubuhay mo, yung scammer, huwag na, sabi ko, kalimutan mo na kasi 2021 na dapat magbago na, magbago ka na. Bawal yun. Kapag nahuli ka, maraming taong tutusok sa'yo ng kasalanan mo. Nako, di mo ba alam yung mga scammer, nahuhuli yung kasama. Alam mo yan, nakakahiya eh kay Sir Raffi. Talagang mapapahiya ka sa buong mundo. All over the world yan, nakikita nila. Hindi ka ba mahiya? Ang ganda-ganda mong babae sa picture, ewan ko lang sa personal. Baka mas pangit ka pa sa akin eh. Bakit manluloko ka? Humingi ka, kabayan, humingi ka. Wala kang, huwag kang mahiya, huwag kang matakot. Maraming ganyan. Lumapit ka sa mga mayor, sa mga governor, sa mga... President, kung nahihirapan ka, huwag ka nang mag-scam, nakakahiya sa... Yung isang ginawa mong kalukuhan, lahat ng Pilipino, pinapahiya mo eh. Lahat ng Pilipino, parang tayo na yung magnanakaw, ganun, scammer. Bawal yun, bawal mag-scam ng hindi mo pera. Magtrabaho ka at humingi ka na lang sa mga kapatid mo, kaibigan mo. Huwag ka nang mag-scam, huwag ka nang mang-uto sa mga taong mabilis mauto. Ha? yan na advice ko sa iyo at share ko sa inyo mga kaibigan ko kung nahay magalit sa akin talaga nang ako kung humingi ka ako pa mismo ang maghingi sa amo ko mayayaman ang mga tao dito hindi sila madamot yung ibang tao nga ng -trabaho na hindi nagtatrabaho, nabibigyan nila. Ikaw pa kaya na nahihirapan. Sabihin mo, wala akong pera, wala akong pagkain. Sige. oh bigyan kita. Ibigay mo sa akin yung address mo. Ah, at aminin mo lang na ikaw yung nag-scam sa anak ko at ikaw yung ano, yung scammer na talagang naluloko sa mga tao. Sige. Bigyan kita, supportahan kita. Yan lang ang masasabi ko sa'yo. Kaya yan, shout out sa mga taong manluloko. Tumigil na kayo at mag- Pray na lang kay, kay, kay Lord na humingi kayo ng tawad at sana mapapatawad kayo ng mga taong niloko nyo. Ganyan lang yan lang guys ang may ano ko sa inyo, may advice ko. Mga kapatid, magbago na kayo 2021 na huwag kayo manloko ng kapwa nyo. Okay? Kasi mahirap. Mahirap din ang kalagayan namin dito. Ang hirap namin mahumi, kumita ng pera. Kayod kalabaw. Alam nyo ba? Buhay ng isang OFW. Hirap, pagod, puyat, luha. Alam niyo ba, kahit may sakit ka, nagtatrabaho ka eh. Walang, walang patawad ang amo. Magtatrabaho ka para may, may pera ka, may sahod ka. Kung hindi ka magtrabaho, isang oras lang na hindi ka nagtrabaho, nagagalay, iti na sila. Kaya maawa naman kayo, huwag kayong mang scam ng mga OFW. Kawawa sila. Kawawa kami dito. Na, alam niyo ba na madali ang trabaho? Hindi. Mahirap. Yan lang guys. Alam niyo, mahirap talagang buhay dito. Kung, kung hirap na hirap ko na sa buhay, maghingi ka. Magpatulong ka. Ang daming nagbibigay niyan. Si Sir Rabi, handang tumulong sa mga mahirap, di ba? Lumapit ka lang sa kanya, magandang usapan, bibigyan ka. Si Sir Willie Rebellion, eh. yung mga governors, yung mga president, yung mga lahat ng official ng Pilipin. O, oh, maghingi ka dyan, walang problema, bibigyan ka. Mayors nyo, yung mga vice mayor, mayor, nagbibigay ng mga, ano, yung mga walang pagkain, nagbibigay sila yan. Kung wala kang pagkain, bakit ka mag-scam? Why you need this scammer? Why you need to take money from the people? You know, that's bad. You know, that's bad attitude. Haram in Muslim. Haram. Haram alaik. Okay? You understand? If you are English, you are Tagalog or Filipino, I don't care. Basta, huwag ka nang scam Yung pera na niscam mo sa anak ko at sa ibang tao, Diyos na lang bahala sa'yo. Nasisingil. At magpatawad sa'yo. Yan lang sabi ko sa inyo. Bahala na. Good night at Maraming maraming salamat. Kung mapanood mo ito, magpatawad ka, humingi ka ng tawad, at magdasal ka. Yan lang ang masasabi ko sa'yo. Kaibigan, kapatid, or kalaban, wala akong pakialam. Basta magbago ka na 2021 na dapat tayo magbagong lahat, magbago na tayo sa ugali, sa pagnanakaw, sa pag i -scam. Lahat na, na masamang bisyo alisin sa buhay natin para sa ganun umasenso ang bansa natin na Pilipinas. At ipaglaban mo at ipagmalaki mo na ang mga Pilipino ay hindi scammer at hindi manluloko. Yan ang dapat natin gawin. At dapat ang mga Pilipino marurunong, matatalino, magaganda at hindi manluloko. At sincere sila sa buhay nila at tapat sa isang tao na hindi yung mag-business ka, lolo, gagawin mong kalokohan, hindi pwede yun. Magnanakaw ko dun sa mga, ano, yung mga, ewang ko na, ako, sorry na lang kung marami akong nasasabi.